Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Barde. Taong 1983, Dangkalan, Sorsogon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naghuhukay ng balon si Barde. Nasa kasagsagan kasi noon ng tagtuyot, kaya naman kinakailangan nilang dumiskarte para magkaroon ng tubig. Dahil sa may kalayuan ang kanilang tahanan noon sa sentro, kaya na may imbis na pumila roon para umigib, minabuti na lamang niyang gumawa ng sarili niyang pagkukunan ng tubig. Kampante naman si Barde na maraming reserba ng tubig sa kanilang lugar, gawa ng medyo malapit sila noon sa paanan ng bundok. Habang siya ay naghuhukay, hindi niya maipagkakaila ang tigas ng lupang pinagbubungkalan niya. Nagkataon naman noong walang makakatulong sa kanya, gawa ng yung panganay niyang anak, nasa edad 9 anyos pa lamang. Siyempre, kahit patulungin niya ito, alam niya sa kanyang sarili na wala din naman yung magagawa. Isang hapon, habang naghuhukay itong si Barde, bahagya naman siyang natigilan nang tumama ang ginagamit niyang bareta sa isang matigas na bagay. Ilang ulit niya yung pwersahang winasak pero masyadong makapal ang nasa ilalim nito. Dala ng kanyang kuryosidad, minabuti niya munang dahan-dahan yung hukayin nang sa gayoy makita kung ano ang nasa ilalim. Napakahirap para sa kanya na gawin ang bagay na yon, lalo pat unti-unti na ring nagkakaroon ng tubig sa parting yon ng balon. Upang maging klaro sa kanya kung ano ang bagay na tinamaan niya, lahat ng putik at iilang mga dumi sa paligid, una niya munang kinuha. Alam niyo, pinuno, matapos niyang maalis sa hukay ang lahat ng putik at mga ugat ng puno, doon tumambad sa kanya ang animoy isang bilugang simento kung saan napakarami nitong nakaukit na simbolo. Dahil sa wala namang kaide-ideya si Barde sa bagay na nasa harapan niya, nagdesisyon siyang yon ay gibain. Sa isip-isip niya noon, kayamanan ang nasa likod ng simentong yon. Matagal na rin kasing nawiwili si Barde sa pakikinig ng mga istorya, lalong-lalo na ang merong kinalaman sa mga ginto at iba pang mga bagay na mahahalaga. Makalipas lamang ang 2 araw, nanatiling hindi pa rin umuusad ang kanyang ginagawa. Kahit anong pagpupukpok niya sa simento, tila bang hindi man lang yun rumurupok o nagkakaroon ng indikasyong guguho na ito. Yung mga simbolong nakaukit dito, hindi na rin niya magawa pang masilayan, gawa ng napulbos na yon ng kanyang mga ginagamit sa panghuhukay. Dahil sa matinding pagmamalabis ni Barde na makita ang nasa likod nito, nagdesisyon siyang ipagbigay alam ang kanyang natuklasan sa isa sa mga taong kanyang pinagkakatiwalaan. Alam ni Barde na hindi pangkaraniwan ang kaibigan niyang yon, sa kadahilanang matagal niya na yung kilala bilang mananaliksik ng mga lihim na karunungan ng kanan. Isang umaga, bago siya tuluyang pumunta sa balong ginagawa niya, nagdesisyon siyang dumaan sa bahay ng kaibigan niya. Pagdating niya roon, tumambad yun sa kanyang nakaupo sa labas ng bahay nito, nagkakape habang nagtatabako. Pagsilay nito sa kanya, agad naman yung lumapit at nagmamadaling lumapit. O Barde, parang napakaaga naman yata ng pagbisita mo. Ano ang atin? Bungad na tanong nito sa kanya. Nang marinig naman ni Barde ang sinabi nito, agad naman niyang inakbayan ang kanyang kaibigan habang dahan-dahan niyong ginagabayan patungo sa likurang bahagi ng bahay nito kung saan walang dumaraang tao. Pagtitigan nilang dalawa, seryoso naman niyang inilahad dito ang tungkol sa balon na hinuhukay niya. Upang hindi yun magulat sa mga bagay na kanyang sasabihin, nagpasya siyang ilihim na muna yon pansamantala. Ang tanging ginawa niya para mapapayag ito ay ang pangakong bibigyan niya yon ng pera
kung sakali mang matapos na nila ang trabaho. Siyempre, dahil sa wala namang ginagawa ang kaibigan niyang yon, hindi naman yun nagdalawang isip na pumayag sa nais niyang mangyari. Kung iisipin, mas pabor ito dito, gawa ng habang nagtatrabaho sila, abala rin sila sa mga bagay na kinakailangan nilang pag-usapan. Siya nga pala, matagal nang malapit dito si Barde. Kaya ito pumayag sa lahat ng bagay na nais niya, gawa ng paulit-ulit siya nitong niyayayang mag-aral din ng lihim na karunungan. Naniniwala ang kaibigan niyang yon na sa pakikisama nito sa kanya, magagawa siya nitong maimpluwensyahan. Ayaw din naman itong magturo sa kung sino-sino lang sa kadahilan ng mas pabor sa kanya kung ang taong tuturuan niya ay matagal na niyang kakilala at pinagkakatiwalaan. Sa pagdating nila sa tahanan ni Barde, agad naman nilang tinungo ang lugar na pinaghuhukayan niya ng balon. Hindi pa man sila nakakalapit, labis na ang pagtataka ng kanyang kaibigan, gawa ng kitang-kita nito ang mga pinagtagping yero na itinakip niya roon. Ilang beses pa siya nitong sinubukang tanungin kung bakit niya tinakpan ang kanyang hukay, subalit hindi niya na yun ninais pang sagutin. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na binuksan ni Barde ang balon. Pagsilay nila sa ilalim nito, nagkataon naman noong napakarami ng naipong tubig, kung kaya't hindi nila basta-bastang maaninag ang ilalim. Halos inabot pa sila noon ng humigit 1 oras sa pagtitimba, maalis lamang ang galon-galong naipong tubig. Sa pagsapit ng tanghali, pagsilay ng kanyang kaibigan sa sementong yon, maging ito man hindi makapaniwala. Yung tipong kahit hindi yun magsalita, bakas sa pagmumukha nito ang pagkabahala at animoy takot sa mga bagay na kanilang natuklasan. Pagtitig nito sa kinaroroonan ni Barde, agad naman yung nagtanong sa kanya kung ano ang mga simbolong kanyang nasisilayan doon bago niya yun tinangkang basagin. Subalit, dahil sa magdadalawang araw niya na yung sinisira, kung kaya't kahit ni isang simbolong nakatatak rito, hindi niya maalala. Aminado din naman siya, hindi niya yun gaanong pinagbigyan ng atensyon sa kadahilanang ang buong akala niya, mga ordinaryong ukit lamang ang mga ito. Bago nila napagpasyahang sirain ng simento, minabuti muna nilang pag-usapan ng maigi ang kanilang magiging pasya. Ayon sa kaibigan niya, hindi pangkaraniwang bagay ang natuklasan nila, gawa ng pangkaraniwang yung ginagawa ng mga sinaunang antingero. Ang iilan sa mga ito, ginagamit nila para pagkulungan ng demonyo o hindi naman kaya'y pagkulungan ng kayamanan. Mariin ding inilahad sa kanya ng kanyang kaibigan, malayo sa simento ang mga sangkap na ginamit para mabuo yun. Matagal nang walang nakakaalam sa kung ano ang pamamaraan ng paglikha rito ng mga sinaunang tao, subalit ang alam ng kaibigan niya, napakatibay nito na halos kaya nitong magtagal ng ilang siglo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala naman silang ibang nagawa kundi hulaan kung ano ang kanilang gagawin sa bagay na yon. Ang tanging nailalahad na lamang ng kanyang kaibigan na sa likod ng bagay na yon, merong isang dambuhalang silid na maaaring kinalalagyan ng kayamanan o hindi naman kaya'y hukay para sa kanilang dalawa. Mariin din yung nagbabala sa gagawin nila na maaari nila yung ikamatay kung sakali mang pagtangkaan nila yung buksan. Nang marinig naman ni Barde ang sinasabi nito, pinili naman niyang sumugal alang-alang sa mga katanungang umiikot sa kanyang sarili. Para kay Barde, hindi mahalaga ang kanyang buhay kung ang kapalit naman ito, habang buhay na panghihinayang. Hindi kasi siya yung uri ng taong madaling masindak, lalo pat kung alam naman niyang may kakayahan siyang lumaban. Dahil sa tatag ng hangarin ni Barde, kung kaya't wala namang nagawa ang kanyang kaibigan, kundi ang sumunod sa nais niya. Maging ito man kasi, hindi maipagkakaila ang pagmamalabis nitong masilayan ang nilalaman ng balon. Ayon sa kanyang kaibigan, marami ng tao ang nakakita ng ganoong bagay,
Subalit ni isa sa kanila, walang nagtangkang yon ay buksan. Mariin kasi yung tinutulan ng mga albularyong naninirahan sa kanilang mga lugar na parabang sa oras na malaman ito ang tungkol sa paglitaw ng ganoong bagay, nagtitipon-tipon ang mga ito upang mapigilan ang sinumang nangangahas na yon ay buksan. Lahat ng paraang kinakailangang gawin ng mga albularyo ay kanilang ginagawa, kahit kapalit nito ang buhay ng taong pilit nagmamatigas sa kanilang mga nais. Dagdag pa ng kaibigan niya na kung nais talaga nilang buksan ang bagay na yon, huwag na nila itong ipagpabukas pa. Malakas kasi ang kutob nito na bago sumapit ang gabi noong mismong araw, papalibutan na ng mga nakatunog na albularyo ang lugar. Sa mga sandaling yon, magiging mahirap na para sa kanila ang paghuhukay dahil sa dami ng mga taong tumututol dito. Nang marinig naman ni Barde ang sinabi nito, dali-dali naman siyang pumasok sa balon para yon ay hukayin. Sa bawat pagtarak ng kanilang mga bareta sa simento, sinasabayan nila yon ng dasal na siyang nagiging sanhi ng unti-unting pagrupok ng pundasyon nito. Hindi naglaon, nagkaroon na ng bitak ang bagay na yon na siya namang paulit-ulit nilang tinibag. Pagguho nito, agad naman silang sumabay papailalim na siyang naging sanhi upang hindi na nila nagawa pang sumigaw. Ayon kay Barde, napakalawak ng ilalim nito na parabang sinadya talaga yung gawin ng mga sinaunang tao. Noong una, wala pa sila doong gaanong naaaninag, subalit nang masanay na ang kanilang mga mata sa dilim, doon nila nasilayan ang halos hindi mabilang na mga kalansay ng tao. Bawat isa sa mga ito nakadikit sa mga pader ng silid na animo yon ang nagsisilbi nitong dingding. Ultimo ang kanilang tinatapakan noon, purong mga kalansay din ng tao na mayroong mga iba't ibang ekspresyon. May iilan sa mga itong nakabuka ang bunganga na animoy sumisigaw, nakataas ang kamay, parang tumatakbo, at kung ano-ano pang pangyayaring animoy nagdulot sa mga itong makaranas ng hindi kaaya-aya bago sila tuluyang bawian ng buhay sa mundo. Ang mas ikinabahala pa ng kaibigan niya ay noong makasilay sila ng kalansay na nakaupo sa pinakagitnang bahagi ng silid at merong hawak-hawak na itim na libro na parabang hindi pa gaanong naaagnas ang mga laman nito. Nang akmang lalapitan na ni Barde ang nilalang na yon, mariin naman siyang pinigilan ng kanyang kaibigan habang nagwiwika ng, "Huwag ka nang lumapit dyan. Umalis na tayo rito habang may araw pa. Barde, bilisan mo na!" Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisan naman itong paglambitin sa lubid na sumabay din sa kanila papailalim. Bago kasi sila pumasok sa balon, sinigurado muna nilang sapat ang lubid na kanilang itatali sa taas, gawa ng kung sakali mang meron ng silid sa ilalim ng tinitibag nilang simento, magagawa pa rin nilang makaahon sa itaas. Sa halos ilang minuto nilang paglambitin, nagawa naman nilang makaahon. Pagdating nila sa pinakaitaas nitong bahagi, agad naman nilang tinabunan ang balon gamit ang mga lupang kanilang naiahon mula rito. Maniwala kayo o hindi, pagbagsak nila sa ilalim ng lupa, gulat na gulat naman sila nang mapagtanto nilang tumigil yun sa lugar na pinagtibagan nila ng simento na parabang may kung anong harang ang nakasagabal dito. Dahil sa pangyayari, nagawa nilang mapuno ang balon ng lupa na siya namang agad nilang iniwan. Sa pagsapit ng gabi, pilit nag-aktong normal lang naman itong si Barde. Dahan-dahang nililimot ang mga bagay na kanilang naranasan. Matapos ang kanilang hapunan, bigla naman siyang natigilan nang tanungin siya ng kanyang asawa kung tapos na ba ang ginagawa nila. Sa isang iglap, muli namang nanumbalik sa isipan niya ang mga naranasan nila. Kahit anong gawin niyang pagkalimot sa mga pangyayaring yon, tila bang tumatak na talaga ito sa kanyang isipan. Upang hindi na nila gaanong mapag-usapan ang tungkol sa balon, minabuti na lamang niyang pumasok sa kanilang silid para magpahinga.
Habang nakahiga siya, dahan-dahan naman siyang napasilip sa isang siwang kung saan sa pinakadulong parte nito naroon ang balong kanyang pinaghukayan. Pagsilay niya sa lugar na yon, bigla naman siyang napabalikwas mula sa kanyang pagkakahiga sa kadahilan ng tumambad sa kanyang mga mata ang napakaraming sulong nakapalibot sa lugar na yon. Ang iilan sa mga ito gumagalaw pa, animoy daladala ng mga tao. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, sumagi sa kanyang isipan ang mga bagay na inilahad sa kanya ng kanyang kaibigan. Sa puntong yon, doon na pagtanto ni Barde, mga albularyo ang nagkukumpulan sa lugar. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng pagkatok sa bahay niya at kasabay nito ang pagwika ng isang matandang lalaki ng, Magandang gabi! Nandyan ho ba si Barde? paulit-ulit ang ginawa nitong pagkatok hanggang sa dumating ang puntong pinagbuksan na yon ng kanyang asawa. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi ang lumabas ng silid nila para kausapin ito. Sa pagdating niya sa sala ng kanilang bahay, bumungad ang matandang may hawak-hawak na sulo. Habang pinagmamasdan niya ang matandang yon, alam niya sa kanyang sarili na hindi yon pangkaraniwang tao. Kagaya ng kaibigan niya, marami din yung suot na kwintas na binubuo ng iba't ibang wangis at ukit. Nang makalapit na siya sa kinaroroonan nito, ramdam na ramdam niya ang animoy hindi magandang presensya ng matanda. Bago pa man siya makaupo sa harapan ng matandang yon, tapatan naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa kasalanang kanyang ginawa. Ayon dito, hindi makakatulong ang pagmamaang-maangan niya lalo pat nakalabas na ang demonyo sa selyo nito. Dagdag pa ng matanda na kung nais niyang malaman ang kanyang ginawa, samahan niya yon pabalik ng balon. Tandaan mo, Barde, hindi ka maaaring tumutol sa nais naming mangyari. Binalaan ka na ng kaibigan mo pero yang kasutilan mo ang magpapahamak sa'yo. Wika ng matanda sa kanya. Nang marinig naman ni Barde ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang sumang-ayon habang nananatiling walang imik. Pagtayo ng matanda, para siyang naging sunod-sunuran na lamang nito. Lahat ng mga sinasabi nito sa kanya, hindi niya tinututulan, bagkus ay bukal sa loob niya yung sinusunod. Alam niyo ba, ayon kay Barde, tutol talaga siyang sumunod sa matandang yon. Pero ang kanyang katawan, ang animoy nagdidikta na sa kanyang isipan. Yung tipong kahit anong gawin niyang pagpupumiglas sa mga utos nito, hindi niya pa rin yung nagagawang mapangibabawan. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang balon kung saan sa pinakailalim na parte nito wala siyang ibang nasisilayan kundi ang kumukulo at namumulang likidong apoy. Dahil sa pangyayaring yon, hindi naman niya maiwasang mapatanong, lalo pat ang buong akala niya purong tubig ang nilalaman nito. Maya-maya pa, habang nakikipag-usap siya sa matanda, nasipat naman niya ang pagdating ng kaibigan niya kasama ang isa ring albularyo. Sa paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, doon nila pinag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Ayon sa kanyang kaibigan, kasalukuyan noong gumagawa ng ritual ang mga albularyo upang maibalik sa kailaliman ng balon ang nilalang na nagawa nilang mapakawalan. Naniniwala ito, isang sinaunang aswang ang kalansay na minsan nilang nasilayan sa pinakailalim nitong bahagi. Dagdag pa nito na kahit papaano maswerte pa rin sila sa kadahilanang hindi nila yon nilapitan. Kung nagkataong nahawakan yun ni Barde at aksidente siyang nagkaroon ng sugat, may posibilidad na hindi na sila doon makalabas gawa ng bago pa man nila yun tuluyang maisakatuparan, nasisiguro ng mga albularyo na nagawa na silang malapa ng nilalang na yon. Ang mas ikinakatakot niya pa sa lahat ay noong malaman niyang natutulog lamang ang kalansay na kanilang nakita
sa pinakagitna nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na marami palang ganoong uri ng hukay sa iba't ibang parte ng bansa. Kalimitan nitong tinatawag ng mga albularyo bilang walang hanggang selyo, kung saan sa bawat kulungang yon nakalagak ang mga mapapanganib na nilalang na minsan ang kinaharap ng kanilang mga ninuno. Sa paningin ng mga karaniwang tao, parang naglalaman ng kayamanan ang ganoong mga bagay, gawa ng isa yun sa pamamaraan ng mga sinaunang gabunan upang makalaya. Ayon pa sa iilang albularyong nakausap nila, may iilan na ring ganoong uri ng nilalang ang nagawang makabalik sa mundo ng mga buhay. Kung hindi yun pinagtulungan ng kanilang hanay, paniguradong hanggang sa taong yon, patuloy pa rin yung naghahasik ng lagim at takot sa bawat baryo nitong mapupuntahan. Makalipas pa ang ilang oras, nagtipon-tipon na nga ang mga albularyo sa balon upang gawin ang pinakahuling parte ng kanilang ritual. Habang nag-uusal ang mga ito, kitang-kita ni Barde ang iilan sa mga albularyo na maiging nagbabantay sa paligid. Ayon sa kaibigan niya, gwardya ng mga albularyo ang mga taong yon upang masigurong walang makikigulo sa mga panahong nagsasagawa ang mga ito ng ritual. Dagdag pa nito na malapit na ring matapos ang ginagawa ng mga taong yon, kung kaya't mas mainam na manatili lang sila sa lugar na kanilang kinatatayuan. Sa pagtungtong ng hating gabi, laking gulat na lamang ni Barde nang masipat niyang unti-unting nawawala ang liwanag na nanggagaling sa ilalim ng balon. Paglayo roon ng mga albularyo, agad naman nila yung nilapitan, kung saan doon tumambad sa kanila ang sementong minsan nilang giniba. Lahat din ng simbolong nakalagay rito ay nagawang maibalik ng mga albularyo na parabang hindi man lang nila yun nagawang masira. Bago magsialisa ng mga ito, kabilin-bilinan nito sa kanya na huwag nang pagtatangka ang sirain pa ang selyo. Barde, magmula sa gabing ito, bilang saksi ka sa mga nangyari, ikaw ang itinatalaga naming magbabantay ng selyong yan. Panatilihin mo itong nakakubli sa mga mata ng mga hindi nakakaalam, nang sa gayoy patuloy itong magiging sikreto ng mundo. Ipasa mo ang trabahong ito sa iyong anak na panganay kapag ikaw ay malapit ng mamatay. Tandaan mo, anuman ang kailangan mo ibibigay namin sa iyo. Kung hangad mong magkaroon ng mga lihim na karunungan, abisuhan mo lang itong kaibigan mo. Huwag mo sanang kakalimutan, bahagi ka na ng hanay namin. Ang sinumang kaisa ng aming paniniwala, itinuturing naming kapatid at kadugo sa espiritu. Wika ng pinuno ng mga albularyo. Matapos naman itong makapagsalita, inabisuhan naman silang takpa ng hukay na yon. Lagyan din nila yon ng palatandaan nang sa gayoy kahit lipasan man yon ng ilang taon, alam nila ang eksaktong kinaroroonan nito. Nang marinig naman ni Barde ang sinabi ng matanda, nagdesisyon siyang lagyan yon ng puno ng akasya. Yon ang naisip niyang gawing palatandaan dito, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, hindi kayang ikubli ng kalikasan ang anumang parte nito na nananatiling buhay. Kung nagkataon kasing mahina-hina ang ilalagay nila roon, may posibilidad na lamunin yon ng lupa. Sa paglipas ng mga taon, nagpatuloy ang pangkaraniwang buhay nila Barde. Isang beses sa isang taon, bumibisita ang mga albularyo para tingnan ang kalagayan niya at ng kanyang pamilya. Alam niyo ba, magmula noong napaanib si Barde sa samahang yon, unti-unti na ring namulat ang kanyang kamalayan pagdating sa mahiwagang mundo. Hanggang sa pagtanda niya, bitbit niya pa rin ang istorya na paulit-ulit niyang ibinabahagi sa kanyang mga anak, at ang kwentong ito ay tungkol sa libingan ng mga sinaunang gabunan.
Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, mabuti na lang sinunod ni Barde, no? Yung bilin sa kanya ng mga albularyo. Kasi nga naman, once na hindi niya sinunod yun, tapos napakawalan nila yung gabunan na inaakala nilang kayamanan, magkakapeste-peste yung baryo nila. Pero alam nyo, kung anong pinaka nagustuhan ko, tsaka pinaka nanggandahan ako dito sa kwento na to. Yung inaasahan ni Barde na kayamanan yung makukuha niya sa balon na yon, pero nag-fail siya, hindi yung kayamanan, di ba? Pero alam nyo ginawa ng Diyos? Ang naging kayamanan ni Barde, na hanggang sa kabilang buhay madadala niya, yung pagiging isang antingero. Kasi tingnan nyo pansinin nyo yung buong kwento, parang all of a sudden, bigla na lang siyang inalok ng matanda na maging tagapagbantay ng balon na yon, tapos tuturuan pa siya ng mga lihim na karunungan. Sobrang bihira nun, tsaka sobrang hirap makakita ng totoong maestro na tuturuan ka talaga ng tama. Kaya para sa akin, yung nakuhang kayamanan ni Barde, para sa spiritual niya. Tsaka alam naman natin lahat na kung sakali mang mamatay si Barde o kung patay na ngayon to si Barde, yung kaluluwa niya na-cleansing na at nasa langit na to kapiling ng ating Diyos. Yun yung pinakamagandang aral para sa kwento na to. Hindi man kayamanan na physical, yung mapambibili natin ng kung ano-ano, pero kayamanan naman ang ating kaluluwa na talaga namang madadala natin hanggang sa ipinangakong paraiso. Ganda nun. Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.